to my channel. For today's video, gusto ko ipakita sa inyo ang pagbukas ko ng aking mug na binili ko siya sa Taste, na may kasama siyang dalawang Colgate at saka mug, may spoon na at saka yung pangtakip. Kaya samahan niyo ako sa pagbukas nito, guys. Yan. Ito yung Colgate na kasama niya. Yan. Ito ang kanyang takip, guys. Binili ko siya dahil cute. Nagandahan ako kasi favorite color ko ang pink. Itong kanyang spoon. At ito siya, guys. Yan. Dito siya. Maganda siya kasi makapal. Tapos, pwede ding inumin o kaya ipang display. Yan. Ito yung pink yung binili ko. Bali, ganito siya. Yan. Tapos, ito yung kanyang takip. Yan. Takip. At saka, ito yung spoon niya. Kaya, lagay mo siya. Ganyan. Yan. At buksan natin yung kulay blue. Pag blue, blue din yung toothpaste niya. Buksan ko to kasi next week ipapadala ko na to sa Pinas. Yan. Itong kanyang takip. Ang kanyang spoon. At ang kanyang mug. Yan. Ito na siya, guys. Pink at saka blue yung favorite color ko. Kaya, ito binili ko siya 4. Para pwede kami ng asawa ko. At saka pwede rin pang display sa cabinet. Yan. At ito pa yung dalawa kasi 4 yung binili ko. Yan. Pero parehas lang sila kaya hindi ko na ito bubuksan. Yan. Nabili ko to, guys, sa halagang $24.90. May kasama na siyang dalawang toothpaste at mug, pantakip at saka yung maliit na spoon. Kaya sa palagay ko sulit naman ang $24. O ipalagay na natin $25 na siya. Kasi maganda yung quality ng kanyang cup at saka yung spoon at saka yung pantakip. Kaya okay na okay siya. So this is for today's video, guys. See you on my next vlog. Thank you for watching. Bye!